Opisyal ng kinatawan ng Pampanga sa Binibining Pilipinas 2026 si Ann Klein Castro, 21-year-old tourism management student mula Mabalacat City, matapos ang ginanap na sashing ceremony nitong Lunes, April 6. Maya Baldo, Kekayungan. This is Binibini Ann Klein Castro, and I represent the province of Pampanga. Si Castro ay aktibong advocate ng Heritage Conservation and Community Development at kasalukuyang co-project chair ng JCI Mabalacat Malasa, isang non-profit local organization na nakatuon sa youth development at social and environmental services. Hindi ito ang unang beses na sumabak si Castro sa national pageant. Naging pambato na rin siya ng Pampanga sa Mutya ng Pilipinas 2024 kung saan kinoronahan siya bilang World Top Model Philippines 2024. Nakatakdang makipagtagisan ng ganda at galing si Castro kasama ng 35 kandidata mula sa iba't ibang bahagi ng bansa upang masungkit ang isa sa mga prestihiyosong korona ng Binibining Pilipinas International 2026 at Binibining Pilipinas Globe 2026. Samantala, wala pang inilalabas na opisyal na petsa ang Binibining Pilipinas Charities Incorporated para sa mga pre-pageant activities at coronation night ng edisyong ito. Pwedeng i-visit ang official social media pages ng Binibining Pilipinas para sa karagdagang detalye. At yan po ang ating Chika Express. Ako si Bryce Oracion para sa CLTV 36 News.